Hi mga Jai! This is the Try Not to Laugh Challenge. So, mo ni siya ang kuhan. Particular for that. Amo katawa dai maimnon din siya dayo, mimpe dai. Shudi, piday oy. Mimpe dai, amo katawa ha. Ay sa. Mura ko pildi mo daan. Pwede kami mga Jai. Unamoy kundong. Seriously, Jai? Wapagay mo na humans yung Try Not to Laugh Challenge? Nindot na kayo rin. Wala mo yung panahon mga Jai, so di na lang yung trip na lang dapit. Kaya to na sa tayo kaman. Labit tayo bukang sa tubig. Sige, makasal naman. Are you ready? 4, 3, 2, 1. Natawa mo din ang mga Jai, no? Or makatagay mo, no? Ano mo, Rupel? Man, wala ka nagkatawa pa. Wala nagkatawa pa. Wala nagkatawa pa. Take 2. Unya tawa sa sila. Ako na ako. Masakit sa ulo yan, lakas tama na naman. Ang problema sa hangover ay iniinda. Kaya Try not to laugh challenge. Take 3. Ding dong. Ikaw mo ba sige lang mo kapilin? Hindi, kasi hindi mo po na. Hoy, Tingkaw! Natawa ko siya. ako'y nag-joke. masakit sa ulo yan, lakas tama na naman. Ang problema sa hangover ay iniinda. Muna ah. Hoy, busy na si busy no, di siya makatawa. Uwaan eh. Oo! Tawa ta. Tawa ta. Ang tawa mo! Go! Man. Hoy, nagkatawa si Tente. Nagkatawa si Tente. Naagod ko na yung makubo. Balik eh. Hoy, dali na, nag-joke. Oh, nag-joke ka taon. Mahula-hula ako creep. Wag na wag kang iinom, yan ang sabi ko sa'yo. Pagkagising sa umaga, di ka makakatayo. Wag nang tatagay pa, kaya wag nang tatagay pa. Kailangan mo mag-condom challenge me, guys. Comment below kung ginahan mo mag-condom challenge na din dakit. Really, nigga? Try not to laugh challenge. Take 4. 1, 2, 3, go. Tutun ako sa kamera, uy. Wala sa wala sa lamon ka na kuyawan. Wala ko nag-extend yun, di ba yato ka ng now. Abi na naman ang punsa ta diha. Hindi na siya, ano mo? 1, 2, 3. Let the rain fall down upon her. Ay, nandito ka ba? Turns a flower growing wild. I'm Peppa Pig. Ano kita? Ano kita? Ano kita? Ang lipo na. Uy, sa tungay. Ah, Pinte! Ah! Kaya ako! Ikaw! Nya nya nya. Kalikutin mo
mo na yan, isagad mo sa bagang. Masakit sa ulo yan, lakas tama na naman. Suraan, buot ng gwarda ng iban. Sa ako di siya ganahan. Kwartahan, suraan. Suraan, buutan, kwartahan.